dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo, hulit na padangat ka. Ako si Leni Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Kay Leni Robredo, taong bayan ng panalo. This is a paid advertisement. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Langhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa
Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naging o ipapadagos mga marhay niya na obheto kay Kapjay Pili kabus may marhay na futuro kay Kapjay Pili makugma mga ligaspenyo syudad Kaligaspi si Kapjay Pili handang magsilbi. Kapjay Pili, dedikado servidor si Jay Pili. Tinatabangan niya gabos Kapjay Pili. Para sa Legaspeños kay Jay Pili, serbisyo na matanos. Kapjay Pili, handang magsilbi. Kapjay Pili, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Iyo. O sige, panitakwan ko para impaimbestigaran ko. Salamaton. Okay, thank you. Okay. Oh. May bareta. Kadakol kang bareta ni. Alright, mga tugang, unin na supig pa para hapot nindo. Kaso sarong aldaw, nagluwas tabi subareta hali sa IATF. Regarding sa mga nagtatrabaho sa pribadong sektor. Mga nagtatrabaho tabi sa pribadong sektor, mga tugang na sabi, mandatory ang pagbabakuna para digdi. Kundi kada magbakuna, magpabakuna, may posible ka natutugutan na maglaog sa opisina. No work, no pay. Oras na makonsumo mo, susain mo na sick leave, susain mo tabi na vacation leave, kung nabo kang magpabakuna, hindi ka natutugutan na maglaog. Buda, ang sabi nga ni Duman, masaklap na tabi, sabi ka nga IATF, no work, no pay. Magayon po na maklarify ta ini. Magayon po na maklarify ta ini mga tugang salita. Kita baga po, pag sinabi tang private sector, labor sector sa pribado, ang pirmi po nasa isip ta po ang Department of Labor and Employment. Maray man po na maklarify ini, sa mga next week man, mahapot man kita sa Civil Service Commission ka ini, para man po duman sa mga public, nasa public sector na mga kababayan niya to. Nasa linya po mga tugang ang satuya na Regional Director kan Department of Labor and Employment, si Madam Maria Zinaida Angara Campita, ang Regional Director ng Dole Region 5. RD, Director, asin na? Ay, sorry. Pata magayon na sa introduction ko ko ta. Gigibong kong Director si, malay mo. Diba? Malay mo, kailang iba sungaran. Okay. Si JB Gasga, ang PIO, mga tugang ka Department of Labor and Employment. JB, maray na aga. Sorry Good morning, sabi sa imo. Good morning, Sir Henry, and sa kabus na nagdadangog kang sa imong programang Anhapot sa
Yes, oy salamaton ha. Paguna ko si Adino sa linya. Ni-interview sa pagsaga kauron ko. Kaipuan niya po duman mag-attend. Yeah. Regional tour of Dole. Yes, opo. Sige, tabi. Primero tabi, Miss JV, igwa kitang batas na nagpapasunod para sa mandatory vaccination, lalo na po sa mga nagtatrabaho sa pribadong sektor? Alright po. So, wala po kitang mandatory vaccination, no? Or tapilitang pagbabakuna. Opo. Kasi wala kita ning batas on mandatory vaccination. And then po pwedeng tanggalon sa trabaho ang DI pa po iso mga DI pa bakunado. So, sabi yun po, DI po sa pilitan or pigpipirit kumbaga tigtatawan man giraray ning options, no? Ang mga trabahata or mga workers. Opo. Inot na option, kung habo po talaga magpabakuna, pwede rin po siya pumasok as on-site workers. Pero kaipuhan lang po talaga mag-undergo RT-PCR test or antigen test. Kaipuhan magtaon ng negative result every 2 weeks po sa opisina. Nagtatapan niya. So, syempre, ang magastos na po kaiyan ay employee na po or worker. Opo. Igwa din po kaya ng mga free RT-PCR or antigen test sa LGU, pwede man magpa-test para makalibdig ako. Opo. So, pwede din po kamo magkuha or maghagad ng clearance sa Indong City or Municipal Health Office kung wala talaga or kung di talaga eligible na mabakunahan ka. Okay? So, man ng mga exemptions. And pantulo po, pwede din po na i-work from home ang giraray, po yan sa company policy para dire-diretso po ang trabaho and sweldo. So, ito po ang options, no, para sa satuya pong mga employees or worker kung halimbawa talagang habo ninda magpabakuna or nasa decision-making sinda na stage. So, iyan po ang tinatao kang IATF resolution na options para sa inyo. Apo. Miss JV, paano po kung inikon man lang gari hypothetical pero paano kung employer mismo tagsadiri kang negosyo ang magdoon na dapat nga niya kabugabos magpabakuna? Ano po ang options na pwedeng gibuhon as in pwede kung talagang dahil pa nagapagdidesisyon ang sarong private employee sa siring na bagay? Ito pong tigsabi ko, it's already an options for them, no? Pero kapag halimbawa talagang habo pa nila magpabakuna, they can use their sick leave kung na credits or sick leave, they can use the vacation leave, and then kung natitik na sa iyang leave credits, then no work, no pay shall apply. So, iyan po ang katakod po iyan naman sa resolution kang IATF na suportahan man po kang Labor Department. Although we do not issue any guideline or advisory dahil ito pong sa IATF resolution will stand alone na din. And kung iilingon po, we still provide options. Ang medyo magabat kaya din nagarikwan, iyan na RT-PCR or RT-PCR ang namin yun sa IATF resolution actually na dapat daw shoulder iyan kan employee. Although kung maraming mga free na makuha, pero kung di ma-suffer ang employee ki gasto sa RT-PCR every 2 weeks? Every 2 weeks po talaga ang kaipaninda mag-provide kang negative result. Kung wala pong RT-PCR duman sa lugar ninda, pwede man po ang antigen. I see. Okay. Dahil na po ni tabi, Miss JV, mag-abot sa point na, mabot sa punto na may matanggal na. At sa uldo ka sa bago, very clear sinabi mo, na dapat inigibuho na rason para matanggal ang sarong empleyado. Pero, kung dahil ka na nakakalaog, oral daw na sa nang dekad, siyempre magiging inefficient ka, ineffective ka sa imong assigned task, di ba? Dahil ang ubos na ngayon sa sick leave mo, o ubos na sa vacation leave mo,
dahil kang panggasto duman sa RT-PCR, what will happen po? Anong pwedeng gibuhon kan sarong empleyado? Ayun. It's a separate, ano na po, no, it's a separate issue. Depende po kaya yan sa kakaluwasan mo. Ang halimbawa, consequence kang dai nagpapabakuna. Kaya, sir, for department, tigi-encourage mi na din ang kabus na employer na hikayaton din ang sa indang mga empleyado or mag-ibo na ni sure magpabakuna na ining mga harabo pa magpabakuna. Kasi, inat na ako lang tatig ko consider si sadiri niya, pang sadiri niya, but si protection po kang mga nakakatamuha niya every time na sa pinagtatrabahuhan. Yes. And sa mga ano din po, bako lang sa office, pati sa pagta-travel, and mas mapapadali din ang pag-travel kung siya ay bakunado dahil 80% vaccination card. So, a whole of a nation approach po kaya ining pagpapabakuna, kaya bubusol mi din po no sa Labor Department na i-encourage ining mga employer na sabihan mga worker nila. Opo, okay. Maya po tabi ni Miss JV, sabi niya, pagkitanong po Sir Hen kay Miss JV, kung kasama dyan ang mga contractual NGO sa mga pribado. Kasi yung mga regular kaya, pwede talaga. Pero yung mga GO at saka kung mayroon din mga job order sa opisina, paano po yan? Kasama din ba dapat i-require? Although wala naman sa pilitan, I understand na sinabi niya. Job order, sir, job order under government. Apo. Iyon. Sa pribado na man kita ka na, no? Gari kwan sa pribado mga ano po kaan? So mga nasa provisionary, tama? Provisionary? Okay, iba po kaya ang job order, no, may mga iba po kaya ang ibig sabihin kayo. So siguro ang minimum niya po, so first 6 months na pa regular, nasa on a probationary period pa. Yes, pa din po ito. No, it all applies sa gabos na kapahante po, no, whether you are regular or still on a probationary status, you are required to present a negative result of your RT-PCR or every after 2 weeks. Yes, okay. Basta ang point po ng importante digdi, dahil yan pwedeng gibuhon na para tanggalon ang sarong persona sa trabaho, di ba? Yes. And then may mga options na pwedeng gibuhon. Taday kita kilo na nagasabi na dapat igawa kita mandatory vaccination. Exactly po. Exactly. So kung halimbawa, agad-agad ka mo tinanggal dahil di ka mo nagpabakuna, yet you have naman the option and an option from the said sa mga na-mention ko na na options, then pwede po ka mo mag-file ka iyan sa DOLE. No, para may sanction din po iyan. Yes. Opo. May text pang saro. Sabi niya, paghihapot tabihin, Mr. M, paghihapot tabi, kung iyan na mga habo magpabakuna, ulitin ko po, kung iyan na mga habo magpabakuna, pwede na dai palaugon, not on the basis of being unvaccinated, but on the basis that the presence of unvaccinated employee in the workplace is an actual threat to the health and well-being of those vaccinated employee? Salamat po. Okay, so di man po ito pwede, no? Kasi pag arog ka iyan, malaog na dyan. So sabi nga ni, wala man kitang mandatory vaccination unless we have, no? But we do not have a mandatory vaccination. We do not have on mandatory vaccination. So kaipuhan po, palaugon ng giraray ang sa indong basta mag-present kay itong antigen test. Kasi kung negative man, din di man ini or wala man ining maidadarang virus kung negative man. Yes, opo. Okay. Miss GV, din na po akong hapot. Salamat sa clarification, ha. Unless na may gusto ka mong idagdag sa satuyang olay ngunyan na pagkaaga sa mga nagdadangog ngunyan sa DCGB. Opo, bali po, ayan, thank you for this opportunity, no, para ma-announce mi ang samuyang upcoming
Trabaho, Negosyo, Kabuhayan, Job and Business Fair sa maabot po na December 8, no? Sa Ayala Malls, Legazpi. So, we have online but we also have the face-to-face na job para syempre automatic na sinda ma-hire and ma-select, no? So, sa ngunyan, din po kami naghahanap pa kami ng mga employers or kumpanya na gusto magsabay sa job fair ni tanganing mas dakol kitang mai-offer na trabaho sa mga naghahanap trabaho or applicants po dito sa Bicol region. So that on December 8 po, pwede po kami mag-join sa Ayala Malls and so mga register tanganing diin na magkaigwa ng halaba pang pila. We have the link po sa Dolly Bicol FB page. You have to click that tanganing din na kamo mag-surat pa or mag-fill up during the job fair. Yes, magayon yan ha. Work, job opportunity sa tuyang mga kababayan. Opo, pakiulit po kang date, Miss GB. So date, pakiulit po. This is in celebration of the 88th anniversary of the Department of Labor and Employment. So isasabay ni ini job fair na face-to-face sa Ayala Malls po. So mag-irilingan po kita dyan September. Yes. Thank you so much, Miss JV Gasca. Mabuhay po ang Department of Labor and Employment. Thank you so much sa information. DCGB. Thank you. Thank you. Mga tugang JB Gasca, ang tagapagtarampo kan Department of Labor and Employment. Yan po ang clarification para po mga tugang sa Satuya Gabos. Ngunyan tabingal daw. Kaya mga nay, aram tagabos na importante ang tibay kang resistensya kan sa tuyang mga aki, yan ang panlaban ninda sa mga helang. Tama yan, pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Tano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parihong matibay. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified dan sa tuyang mga aki. Ngunyan, may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc na tibay resistensya. May dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming giramdomon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay halis sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery store. Merry Christmas po from Bear Brand Fortified. Happy birthday kay EJ Clemenia. Pero po mga tugang na rehistrado na ano nga ni ito, aling awang kulugod, registered siyang medtech, medical technologist. Pero pong medical technologist. AJ, happy birthday. AJ Clemenia. Earl Jules Clemenia. Mabuhay. Happy birthday aki po yan ni Don Boboy and Doña Tess Clemenia. Thank you. Henry Maceda po. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Ang dapat piliun, mayong digta ng korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gusto
gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nangapunan ang National Vaccination Operations Center sa mga kumpanya na ipa-excuse ang saindang mga empleyados na mapartisipar sa pinalawig na National Vaccination Drive kontra sa COVID-19. Sinabi ni NVOC Chair as in Health Undersecretary Mirna Kabutahe na ang mga empleyados bako na excuse sa saindang trabaho matapos iproklamar ni Presidente Rodrigo Duterte ang Nobyembre 29 as in Disyembre 1 na bayanihan bakunahan National COVID-19 Vaccination Days. Sa iyang sinabi na ang pakiuro ninda sa mga kumpanya na tawan man in excuse ang sa inyong mga empleyados na mapabakuna man kontra sa COVID-19 tanganing magkaigwa naman ang mga inin proteksyon sa saindang lawas. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan